Now, for activity number 12 of page 93, exploring roots of polynomial equations, you have to give three examples of polynomial equations. Again, give examples of pol three polynomial equations with a relatively short list of possible roots. And three examples of equations with relatively long list of possible roots. Ulitin ko, magbibigil lang kayo ng example ng polynomial equation na merong uh, konti lang ang possible roots. Example, kunwari yung example number 2 natin kanina. Uh, the, uh, the constant is positive 2. And the factors of positive 2 are positive and negative 1, positive and negative 2. Yun lang. Parang ganon. O, relatively long naman yung isa. Give three examples of polynomial equations with relatively long list naman. Halimbawa, ang, ang constant term mo ay 1,000. Ganon. Ano ang factors ng 1,000? Diba? Ang dami. So, ganun yon. Kailangan mo ba siyang isolve? Hindi. Magbibigay ka lang ng tatlong example ng polynomial equation na merong maliit na listahan or konting listahan ng possible roots at tatlong example pa na meron namang napakahabang list ng possible roots. So, ilang ilang polynomials lahat yon Anim. Okay? Now, if you want, pwede kayong mag-research para ready na siya and to make sure na yung given polynomial nyo ay factorable. Okay? Dapat ang given polynomial nyo ay meron talagang solution. Okay? Dapat meron, si meron siyang roots, dapat meron siyang factors.